2, 3, let's switch this up. Bali or hindi kailangan dati. Wow. Hindi na, bali hindi na wala content. Pero start talaga operation ng dito for part. So, ay na parin pa hindi kami. Kailangan kasi. Kung ano mo ba? Bungad mo. Pero yung malalam yun. Wala mo kampusang yata.
May kanina po lang. Attractive. Attractive. Tsaka tayo kasi ma'am. Tsaka yung naninig tayo ma'am kasi ng kalwat dati pati sold out in already in the city. Kasi Nangangin pa ng patina kung ano kaya yung i-alcohol na central lunch niya. Kasi syempre, double yung maintenance fees ko. At inag-relation ba? Bakit kung gawin na this ko, butin mo ko. Yun ma'am, NCR, kaya na naman. Akin yung, basically, ito na ito yung number 10, ito po yung na. Kaya po, patina, akin yung studio. At kaya yung mga one deliverables na. Yan. Alam na mo itong iyong kaya beta itong short. Meron yung option ng glassing pakabit yung or shower curtain na. Tapos ini mga provision yung for washer and dryer. Pwede mo, pwede ginawa mo. Pwede mo yan, ginagawa mga bit. Ready for occupancy. Ini mga pwede yung Kaya yung bedroom na yan. Oo nga, akin na yan. So, may kasama. Normally, any bed, tapos any, wala na, sofa, TV.
opening na yun. Okay na. More or less. Hindi na makababa yung studio. Oo. Magkano bang studio? Studio mo usually mga 4M. Yan. Kung cash. Walang kwarto mo yun. Alay po ay kasi kayo yung 139 square meters eh. Kaya kaya sa kwarto 23, 23 May ni mami yung masters. Yung ano na rin naman kaya kahit na sila. So, at kahit lang yan, tumasan naman yung values ng properties. Ay, galing mixed use nga rin yung titik doon, ganyan, offices, retail. Remaining carries. So, yun ang dati pa nga, wala pa ng swimming pool eh. Dito ba siya?
Okay. Mama, tip mo na yung bike ko. Number ko. At least magawa na ito sa... Daw na ma'am. Dito wala, pitikit-tikit na lang. Ito magawin rin ko. Wala yung nalagay. Yan na siya, no? Walang gawin yung alaya pang gamit. Wow, wow, wow. Kasi ang drema niyan, kunwari, pa-turn over na yung biyahe mo, may side ng mga decor-decor. Ano natin yung mga gamit. Ese, tsaka ganyan yung madawin eh. Kaya natin. Madawin po. After one day, tinumubi po na ako. Nagkakaroon din. Marky. SNR link eh. Okay ka lang. Wala. SNR link. Mas matulog hindi kaya sa akin na umar. Oo. Tsaka, kasi mas matulog yan. May SNR na ako na. Malati ako, hindi matulog talaga. Kasi din mag-SNR kayo, hindi taga-ating mataan. Kasi, yung masamting hindi kasi tinanak sa aming location ni San Fernando. Passage Mia, mid-Mia to any northern provinces. Then po yung wala mo agnilang heart na ni Central Luzon. Dati ma'am, Central Luzon. Dahil kasi tapa ma'am. Basta manage ako ma'am. Kasi bukas natin kami sa Central Luzon. Hindi ko kung alam mo, di ba makalas? Kung minsan, very good fermentation. Tama, ang mag-simple. Nasa hindi. One, two, three, let's switch this up.